Matapos ang 17 bulan na pagtinir sa evacuation centers, ipigsugo na kan Albay Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council, Albay Public Safety and Emergency Management Office o APSEMO, ang pagpapauli kan mga natatadang bakwit sa kanya-kanya kaining residensya. Sigun kay Dr. Cedric Dae, pamayo kan APSEMO, dahil sa pagbaba kan aktibidad kan bulkan, dahil na kinakaipuhan pang magtinir sa evacuation centers ang natatadang mayon evacuees. Sabi niya, ligtas namang paulion ng mga bakwit dahil ang pigpapahilingon niya na aktibidad kan bulkan mayon ang pigaapod naman sa ng effusive. Kung sa pyroclastic density current na sanaan na itatalaasin daiman gayong makakaapekto sa mga residenteng haranion nasa pamitisan kan bulkan. Ang effect ng Mayon volcano, meron tayong different types of eruption. Ito ang term dito ng PHIVOLCS, effusive. Ang tawag namin dito is type 3 eruption. Itong effusive eruption, ang effect niyan, lava flow, lava trickle. At saka yung sinasabi nilang maliit na pyroclastic density current na umaabot lang sa 3 to 4 kilometers na tumatama lang sa river channel ng Basud, Santo Domingo, yung Bungagali ng Legazpi at saka may Isigali ng Daraga. Yung Kamalig, Ginobatan, Ligaw, Tabaco, Malilipot, wala silang kahit anong epekto. At saka yung lava trickle up to 3 to 4 kilometers, walang dumadaan papasok sa residential zone, nasa ilog lang. Saro sa mga naugma sa kasuguan ang bakwit kang relocation site na ini sa Anislag, Daraga na si Rema Bini kang barangay Miisi. In part sa mga taga-residente ng barangay namin, at least, mas maayos-ayos na kasi especially sa mga may mga estudyante kasi nahati kasi yung schooling ng mga elementary high school. So, mas magastos talaga sa kanila in part sa mga may mga estudyante kasi yung iba nandito sa Malabog High School nag-aaral sa BU, sa mga colleges. So, mahati talaga yung expenses nila. So, wala talagang choice na mas malaki talaga yung magiging gastos nila. Kaya pasalamat kami at least na-decap na kami. Para naman sa bakwit na si Resi Lopera, bentahin hanggang na pigtugutan na sindang makauli. Urog pang labi ka dipisil daan buhay sa evacuation center. Sacrifice talaga pag sa evacuation. Hindi ka makaiwag na so ngaya. Builo, mga pirming naka, ang iwag mo di, hindi ka makabuilo kaysa sa balay. Yung mga anak ko sipon, lagnat, yung unang mga buwan. Alagad pagirumdong ka mga nanunungdan. Sa ibong kang pagpapauli, may igot pa man liwat nindang pinagbabawal ang paglaog sa 5 kilometers permanent danger zone. Padagos man dasindang mamonitor sa mga lugar na nasa pamitisan kan bulkan. Urog pang may mga aktibidad paan nasambit na bulkan. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.